Ang topic naman natin ngayon ay tungkol sa addition and subtraction of radicals. Meron tayong separate tutorial para naman sa multiplication and division. So, pwede mo na lang tong i-check sa link sa baba. So, tara, simulan na natin. Sa addition and subtraction of radicals, importante ang like radicals. So, ano ibig sabihin ng like radicals? Ito ay yung radicals na merong parehong index and radicand. So, ang index, siya yung number sa may upper left ng radical sign at yung radicand naman is yung nasa loob. So, dapat pag mag-a-add ka or magsusubtract ka, kailangan pareho ang index at pareho ang radicand. So, halimbawa, eto, negative 4 cube root of x and 2 cube root of x. So, mapapansin na pareho silang cube root of x. So, pareho ang index, pareho ang radicand na x. Next naman ay ang negative 5th root of 2y at 3 5th root of 2y. So, again, pareho ang index, pareho din ang radicand. So, index is 5. In this case, sa kabila is 5. Ito 2y ang radicand. Ito ay 2y din. So, again, ito lang kailangan tandaan kapag mag-add or magsusubtract ng radicals. Kailangan laging like radicals sila. Kung hindi man, kailangan gumawa ng paraan para maging like radicals sila para makapag-proceed ka sa operation. Otherwise, hindi mo ito makakompute. Okay? So, yun lang tandaan. Like radicals lagi. So, sa addition and subtraction of like radicals, ito yung kailangan natin tandaan. So, a square root of x plus b square root of x. So, kapag pareho na or like radical sila, i-add lang daw natin yung number before, which is, in this case, a tsaka b. So, a plus b, tapos kopyahin na lang natin yung like radicals nila. Sa subtraction, ganun din naman. So, a square root of x minus b square root of x, again, like radicals sila. So, yung number before, isosubtract lang natin and then copy. Ganun lang kadali. So, may niready tayong 8 exercises para mas maintindihan kung paano ba ginagawa ang addition and subtraction of radicals. So, dito, pwede mo munang i-pause para mag-compute ka or kung gusto mo mag-review, balikan mo na lang ito and then sabayan mo ako sa pag-compute. Okay? So, proceed tayo sa first item. 2 square root of y plus 4 square root of y, napakadali, like signs, like radicals sila, I mean. So, add lang natin yung number before. So, that's 2 plus 4 or 6 square root of y. Kopyahin lang. Dali lang, di ba? Next, 7 square root of ab minus 3 square root of ab. Like radicals naman to. So, 7 minus 3 lang tayo. So, that's 4 square root of ab. Dali din, di ba? Next, negative 4 fifth root of xy minus 8 fifth root of xy plus 2 fifth root of xy. Pareho lang siya ng first and second exercise natin. So, proceed lang natin dire-diretso. So, that's negative 4 minus 8 plus 2. So, negative 4 minus 8, that's negative 12 plus 2, that's negative 10. Kopyahin lang natin itong radical na to. So, fifth root of xy. So, eto na yung final answer. Negative 10, fifth root of xy. So, sa fourth problem, 4 square root of 27 plus 5 square root of 12. So, ito yung sinasabi natin na what if hindi magkapareho sila or hindi sila like radical. So, ang gagawin natin, ifo-force natin or hahanapin natin ng way kung paano sila magiging pareho. So, ang 4 square root of 27, ang 27 ay kaya nating biakin into square root of 9 times 3. Ang 5 square root of 12, ito naman 12 ay pwede nating hatiin into square root of 4 times 3. So, ang 9 ay merong square root. So, hiniwalay lang siya dito. So, naging siyang 4 square root of 9 times square root of 3 plus 5 square root of 4 square root of 3. So, kung medyo gusto mo pa ng madaming examples, meron tayong previous tutorial para mas madaling ma-solve or maintindihan itong mga radicals na to. Okay? So, balik ulit tayo.
Ang square root of 9 ay, yes, 3. So, 4 times 3, square root of 3, plus 5. Ang square root of 4 ay 2. So, 5 times 2, square root of 3. So, kung isi-simplify further natin, 4 times 3, that's 12 square root of 3, plus 5 times 2, that's 10 square root of 3. So, ano na mapapansin natin? Like radicals na sila. Therefore, pwede na lang natin i-add yung number before the radical sign. Okay, so 12 plus 10, correct? That's 22 square root of 3. Diba, ang dali lang? Kala natin mahirap. So, lagi lang tandaan, like radicals. Sa fifth problem natin, square root of 48a squared b plus 27a squared b. So, yung nasa loob ng radical sign or yung radicand ay hindi magkapareho. So, again, hindi tayo makakapag-proceed sa addition kapag hindi sila like radicals. Okay? So, hanapan natin ng paraan. So, yung 48, biniak siya into 16a squared 3b. So, okay, ang tanong is, paano ba dapat magbibiak? Siyempre, kung magbibiak ka, sisiguraduhin mo meron siyang perfect square. Or pag in-apply mo yung square root, meron kang buo na sagot. Or hindi siya nakadecimal, ganyan. In short, may perfect square. Kasi otherwise, useless yung pagbibiak mo. Okay? So, ang 16a squared, ang 16 kasi may square root, which is 4. Ang a squared, meron din siyang perfect square root, which is a. So, kaya siya biniak into 16a squared times 3b. Note na etong sa loob is multiplication. Kaya pag binultiply mo lang to, eto rin naman ang kalalabasan. Okay? Next, 27a squared b, hinati ulit into 9a squared times 3b. Ang 9a squared kasi may perfect square. So, ganun dapat pag maghahati. Sisiguraduhin natin may perfect square siya, or cube root, or fifth root, or kung ano man. Okay? Next. Hiniwalay niya into this para mas simplify. Pwede naman hindi nyo na isulat to eh. Pero yung iba, sinusulat pa rin nila to para pag nagre-review, sure sila na okay, ito pala yung way, kaya umabot siya ng ganun sa final answer. Okay? So, square root of 16a squared, ito, as mentioned a while ago, meron siyang perfect square. So, that's 4a. Natira yung square root of 3b. Ganun din ang square root of 9a squared. Ang perfect square niya ay 3a. Kopyahin lang tong square root of 3b. So, again, anong mapapansin natin? Like radicals na sila. So, kapag like radicals, pwede na natin i-add or subtract yung number before the radical sign. So, in this case, it's 4a plus 3a. So, 7a square root of 3b. So, yun na yung final answer natin. Dali lang, di ba? So, pareho lang siya ng previous exercise natin. Hahanapan natin ng way para maging like radical sila. At mag-proceed na tayo sa addition and subtraction na operation. So, sa sixth problem natin, square root of 80 plus 4, square root of 5, plus square root of 125. So, napaka-obvious. Hindi sila like radicals. So, pareho sa previous problem, hanapan natin ng way. So, ang square root of 80, pwede nating biakin into square root of 16 plus 5. Again, pag magbibiak tayo, sisiguraduhin natin na meron tayong perfect square dun sa nabiak natin. So, in this case, 16. And then next, 4 square root of 5, wala nang way. So, copy na lang natin. And then, square root of 125. So, pag bibiakin natin, that's 25 times 5. So, 16, meron siyang square root. So, that's 4 square root of 5. So, dumiretso na tayo. Nilabas na natin yung 4. Yung 4 square root of 5, ganun ulit. Kinopya natin. And dito naman sa pangatlo, ilalabas natin yung 5. Matitira yung 5 ulit sa loob ng square root. So, that's 5 square root of 5. So, i-add lang natin yung mga numbers before the radical sign kasi like radicals na silang tatlo. So, in this case, that's 13 square root of 5. Next problem naman, number 7, 2 square root of 2 cube root, of 54x to the 4th minus x cube root of 250x. Again, yung nasa loob, hindi na naman siya like radicals. So, bibiakin ulit natin siya. So, makikitang, pinarenthesis ko muna, nung biniak itong sa loob para hindi tayo magkalituhan.
So, that's 2 cube root of 27x cube root of 2x. So, ito yung sinasabi. Pag magbibiak tayo, sisiguraduhin natin may perfect cube root. So, ito, meron. Next naman, itong 250, hinati siya into x cube root of 125 cube root of 2x. Okay. So, ang 27, x to the third power, ang cube root niya ay 3x. So, i-multiply na lang natin. 2 times 3x, cube root of 2x. Dito naman, lalabas ang cube root ng 125 is 5. So, lalabas yung 5. Lalagay natin before the x. Then, cube root of 2x. So, ngayon, makikitang, ano na siya, similar radicals. So, pwede, or like radicals, pwede na natin siyang i-proceed sa subtraction. So, 6, ito minultiply muna, 6x cube root of 2x minus 5x cube root of 2x. So, i-add lang natin, 6x plus 5x. So, that's minus 5x. So, that's x cube root of 2x. So, for our last problem, square root of 45x squared plus 9x cubed plus 2x square root of 20 plus 4x plus square root of 5x squared plus x cubed. So, makikitang magkakaiba talaga ang nasa loob ng radical sign o ang radicand. So, gagawan ulit natin ng paraan kung paano sila magiging magkapareho. So, dito, ang common sa kanila is 9x squared. So, 45x squared divided by 9x squared, that's 5. Plus 9x cubed divided by 9x squared, so x. So, 9x squared times 5 plus x. Plus, again, dito sa taas, ang common sa kanila ay 4. So, dinivide natin dito sa dalawa. So, 4 times 5 plus x. Dito, ang common naman ay x squared times 5 plus x. So, mapapansin na anong common na sa kanila dito sa radicand. That's 5 plus x na. Pero remember, meron pang iba na kasama. Pero since perfect square naman sila, malalabas natin. So, ang 9x squared, ang perfect square niya ay 3x. So, naiwan itong sa loob, 5 plus x. Dito naman, ang perfect square niya ay 2. So, tinimes na natin sa 2x. So, that's 4x. Dito naman, ang perfect square ng x squared ay x. So, natira ulit ang 5 plus x sa loob. So, again, magkakapareho na ng radicand or like radicals na sila. So, madali nang i-add lahat ng figure dito sa labas ng radical sign. So, proceed na tayo sa pag-add ng 3x plus 4x plus x. So, that's a total of 8x squared of 5 plus x. So, kala natin napaka-complicated lang niya. Pero pag nahanap natin kung ano yung pwede nating ilabas sa kanila at pwede silang magmukhang like radicals na, madali na ang pag-ooperate. Okay? So, napakadali lang. So, I hope these 8 exercises ay malaking tulong para mas maintindihan ang addition and subtraction of radicals. So, again, meron tayong previous tutorials on multiplication and division. Pwede nyo lang i-check yung link sa baba. Okay? So, kung marami kang natutunan dito sa topic na to, pa-like and share sa mga friends and classmates mo. At syempre, ang pinaka-importante, please subscribe. Thank you!